Wum-wum ba ang hanap mo sa motor? Kawasaki ZX-4RR Magkano ang presyo nito? Anong meron dito? Ang makina nito ay 4-stroke inline 4, 16-valve liquid-cooled na may engine displacement na 399cc na kaya magbigay ng lakas na 77 horsepower at 14,500 rpm na may 39. Newton meter of torque at 13,000 rpm na may compression ratio na 12.3 to 1. Screaming potential na ZX-4RR talaga ang sarap sa tenga dahil sa redline limit ng kanyang RPM na 15,000. Assistance lever clutch na di maglalaka rear wheel mo sa mga sudden downshift at nagpapasmooth sa kada cambio mo. Electronic throttle bulbs na nakokontrol sa fuel injectors at hangin nito na nagbibigay ng smooth at natural na engine response. KTRC or Kawasaki Traction Control na iwas na dulas ng gulong mo sa mga madudulas na daan na magagamit mo din kung ikaw ay mahiling magbanking. KQS or Kawasaki Quick Shifter. Mama-maximize mo ang acceleration modito mo dito, lalo na sa track kasi di mo na need pang pumiga sa clutch para sa pag upships at downshift na matik na madidetect ng ECU. Smartphone connectivity na pwede mong makonek ang smartphone mo na need mo lang i-download ang Rydology, the app para makita mo ang odometer, fuel gauge, maintenance, schedule, tawag or text. Dual front disc brakes na panigurado magbibigay ng magandang stopping power sa mo pa ng ABS na ang preno mo sa harap at likuran. Horizontal back link rear suspension na nagbibigay ng magandang center of gravity. All LED na lahat ng ilaw niya. Meron din tong riding modes na pwede ka mamili ng sport, road, rain, or manual. Di rin kataasan ang seat height nito na meron lamang 800mm at timbang lamang na 189kg. Trellis frame na gawa sa high tensile steel. SRP 499,000 para sa kanyang specs. Engine type liquid cooled four stroke inline four displacement 399 cubic centimeters bore by stroke 57 by 39.1 millimeters compression ratio 12.3 to one bulb system dual overhead cam 16 bulbs fuel system fuel injection starting system electric lubrication system forced lubrication wet sump brake type sa rapan, dual semi floating 290 millimeter disc caliper dual radial mount monoblock opposed four piston brakes rear single 220 20mm disc caliper single piston suspension sa kanya rapan 37mm inverted fork SSF VP with spring preload adjustability and top out springs suspension sa anyar rear horizontal backlink BFRC light gas charge shock with piggyback reservoir compression and rebound damping and spring preload adjustability and top out spring maximum power 77 horsepower at 14500 rpm maximum torque 39 newton meter of torque at 13000 rpm transmission 6 speed final drive sealed chain clutch wet multiple discs, frame type trellis high tensile steel front tire 120 by 70 r17m at saanyan rear 160 by 60 r17m overall length 1990 millimeters overall width 765 millimeters overall height 1110 millimeters wheelbase 1380 millimeters ground clearance 135 millimeters fuel tank capacity 15 liters seat height 800 millimeters curb weight 189 kilograms. What's up mga soy? Nandito tayo ngayon sa Kawasaki BLC Cycle para i-vlog tong ZX4 Double R. So susubukan natin yung seat height niya sa height kung 510 or in sim na 32 mga soy. So ito yung pinaka express legal na to. Pwedeng pwede sa express. Subukan natin ha. Tingin ko kaya ang kaya naman eh. Unang upo flat-footed tayo mga soy, kita naman. Tapos yung weight ng motor, all good siya, hindi siya ganun kabigatan. Siyempre, expect mo na, aggressive talaga siya mga soy. You know? So, ito ang ZX4 rr ni Kawasaki Racing Team to mga soy kasi yung kulay niya, kitang kita pa lang. So, napakaganda talaga. Ito talaga yung mga dream bike ng mga kalalakihan lahat ngayon. ZX4 rr What's up mga soy, Nasa harapan natin ang pinaka mapormang ZX4 double R or express legal to mga soy. Napakaangas ng na dating niya. Parang ZX25 R lang siya kung i-compare mo siya do sa 25 R na KRT edition. So ito ay KRT edition. Ibig sabihin Kawasaki Racing Team yan mga soy. Ito kita naman natin. Kawasaki Racing Team syempre dual channel ABS yan at double disc brake ang preno mo sa harapan. ba? Diba? Napaka-angas mga soy. Kawasaki ang kanyang brake caliper dito tapos naka upside down fork ka na dito mga soy napakadaming technology nitong ZX4 double R so napakaangas talaga nito mga soy tingnan nyo naman oh. No? ang kanyang liquid cooled yung cooling system niya, mga soy tingnan nyo napakalaki oh. tapos inline 4 cylinder talagang womb womb yung tunag nito mga soy napakaangas no yung mags niya, maganda rin yung design no so Dunlop na ang gulong mo dito ang size naman niya ay 130 by 70 R17M tubeless yan syempre napakaganda no napakaganda ng kulay niya, eh yung ng green dito. Tapos may, may, red ka dyan na decals, white, black. LED na ang ilaw niya. Pati yung dito niya mga soyo. LED na yung kanyang pinaka-turn signal. Siyempre, nandyan ang Ninja ZX4 RR. So, napakaganda talaga. Kawasaki pag green talaga eh, Kawasaki. Nandiyan rin yung Kawasaki Racing Team niya. So, yung tank niya, napakalaki rin, no? Bali, ang kanyang tank capacity, mga so, 15.14 liters. So, napakalaki, no? Tignan naman ang kanyang front suspension. Adjustable siya ng preload. Showa brand yan. Ayan yung pinaka niya. Lagayin ng lang inyong brake fluid mga soy. Yung grip niya maganda rin no. Napaganda rin ng details. Yung plastic talaga hindi tinipid to, mga soy. To may select mode siya dito kasi may power mode siya. Dito na yung pinaka starter mo mga soy. Yan engine kill. Ito, start mo dito. Adjustable din ang preno mo hanggang 5 So, ito yung pinaka ano niya, side mirror. So, hindi na natin ano kasi ito ay na sold na to mga soy. Kawasaki logo dito. may papasok pa siyang hangin. No? So, hindi lang basta-basta ano pala to, uh, pampaganda ng aerodynamics. Itong ram earth system niya, nagpapaganda rin sa power ng makina mo. Kaganda nitong ram earth system mga soy, ay talagang nakatugma siya sa makina mga soy. Stig, no? Pagdating naman dito sa kanyang clutch, adjustable din siya mga soy. Assistant slipper clutch, equipped pa to ha. Ganda, diba? Solid talaga. At meron na siyang passing light dito. Meron na siyang lap. So, kung gusto mong test sa racetrack, meron siya mga sayo. Hazard, nandiyan rin. Turn signal left, right. At pinaka busina mo. High beam. Yung pinaka ano niya. Napakaganda na kanyang handlebar mga napaganda Napakaganda ng dating ano. Immobilizer. Stig. KQS or ibig sabihin Kawasaki Quick Shifter mga so So, meron yan sa up at down na hindi mo na kailangan pang gumamit ng clutch. Pag na-reach mo yung tamang RPM. Stig no. Ibig, clutchless talaga yung kada upshift at downshift mo mga soy. Napakaganda rin ng kanyang design dito mga soy. Tingnan naman. Napakaganda ng ano ZX, 'di ba? Stig dito yung ZX4RR. Split type ang upuan niya. So, pambinata talaga 'to. Yung solo rider mas maganda 'to kung tatanggalin mo 'to, 'di ba? Pambinata lang talaga ng datingan. Red black green na. Ang ganda ng green talaga ng ano yung Kawasaki. Parang ano siya, yellow green. Talagang kulay ni Reed. boss si di ba? Swing arm niya, all goods din. Napakakapal, oh. Chain guard mo, plastic siya. Dito, you know. Tapos, meron na siyang tire hugger. Ito rin yung technology ng, ano, horizontal link back suspension. Kawasaki ZX 4RR. Tingnan nyo naman mga soyo. Adjustable din yung ano niya. Ayan mga soyo. Kompresyon, no? Tail light niya. All goods din, no? LED na yan, mga soy. Pakaganda rin dati yan. Pati ang turn signal, LED na yan. So, lagay ng plaka mo, ilo para sa plaka mo. Gulong niya, ganito kalapad, solid. Sobrang lapad nito, mga soy. Ang size nito ay Dunlop rin siya, Bali, tubeless na rin yan. 160 by 60 17 M. So, grabe. Ang laki, no? Nisen yung pinaka, ano mo, caliper mo sa likuran at equipped na rin yan ABS. Meron din yung Kawasaki Traction Control, mga soy, no? Ito yung exhaust niya. Napakalaki nito. So, panigurado. Pag bumili ka nito, kailangan mong palitan to para marinig mo talaga yung boom-boom na tunog, no, mga soy. Yan. Napakagandang tignan na Kawasaki ZX4 Double R. Meron din pala tong smartphone connectivity mga soy. So kagadaan nun, pag may tumatawag sa'yo, nag-text, pwede ma-detect At yung makina niya mga soy ay meron tong electronic throttle bulbs. So ito yung nagpabalanse do sa pa parang sa kada bira mo mga soy. So nagpapaganda ng performance ng motor talaga. Stig no? dami yung technology talaga. Sinaksak dito talaga sa ano ZX4 Double R. Tapos meron pang assistant sleeper clutch so hindi maglalak ang pinaka rear wheel mo pag the downshift ka. Ito ang um, pinaka ZX Sport Double R. Poging pogi, no? So, available yan dito yan sa BLC Cycle, Kapastar Lock, kung gusto nyo mong mag-inquire. So, ito, itong motor na ito ngayon ay sold out na mga soy. Congrats sa nakapag-abil nito. Ready na rin siya for plako, oh, no? At dito ko na lang tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. Please follow nyo po ang page at i-share at i-like nyo na rin po. Maraming maraming salamat. Ingat kayo. Ride safe!